Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. binansagan nila akong Mr. Worldwide Bakit? dahil halos natikman ko na ang iba't ibang klaseng putahe o cuisine. Korean, Russian, American, Chinese, Japanese, African, Australian. Too many to mention. Talagang in-enumerate pa. Proud na proud. I fried you. Sorry, Lord. Good morning po ulit sa mga suking tagapakinig at nanonood ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po si Troy, isang radio and club DJ. Ito na po ang aking Troy Story 2. Natapos nga po ang pagsasama namin ng aking asawang si Leslie dahil di na niya tanggap ang pagiging babaero ko. Sorry, Lord. Dahil back to zero na po ako, Uncle at Tita. Wala na kaming makain ng aking tropa na si George at Goy-Goy. Pinagsasaluhan na lang namin ang isang pansit canton. Nagdesisyon po akong mangibang bansa. Pumunta po ako ng Dubai. At sa Dubai po, dito ko po naranasan ang sobrang hirap. Doon ko po natutunang magdasal at lumapit sa Diyos. Ipinangako ko po na kung magkaroon man ako ng panibagong pag-ibig, ay magiging seryoso na ako. At doon ko po nakilala si May. Naging seryoso po ako sa kanya, Uncle at Tita. Hanggang sa nabuntis po si May at nauna siyang umuwi sa Pilipinas. Kaso nga po, nakunan po siya dahil sa sobrang stress. Dahilan para umuwi rin ako at sundan siya sa Cebu. At para matustusan ang aming pangangailangan ay pumasok po ulit ako ng trabaho sa isang club at naging club DJ ulit. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas.
Sayang. Sayang. Sige, ikaw muna dito. Ikaw dito muna. Puntahan ko lang. Wow. Wow. Mali. Wow, umuwi ka pa. Sana bukas ka na umuwi. Ha? Ano na naman, Mami? Alam mo naman yung trabaho ko. Umaga na si boss kasi. Nag-decide siya na ako na maging manager sa mga business niya. Bakit ka amoy Korean? Ha? Paano mo nalaman na Korean ang amoy ko? Japanese yung kasama ko. Aray! Kapal talaga ng mukha mo. Alam mo, maghiwalay na lang tayo. Ha? Wala kang kwentang tao, wala kang kwentang lalaki, Choy, wala kang kwentang ama. Lumayas ka na. Alam mo, dahil sa'yo baka sumamamit ng pagbubuntis ko. Ha? Buti na nga lang, nakunan ako eh. Kasi, kung yung bata nabuhay, hindi niya rin kakayanin yung maging ama katulad mo. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo, tinatawan-tawanan mo pa ako. Wala ka talagang kwentang ama. Maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo. May, pag-usapan natin to. Trabaho Alam mo, nagbubuhay binata ka, tuwan-tuwa ka dahil nilalapitan ka ng mga babae. Samantalang ako dito lang sa bahay. Hindi mo alam yung pinagdaraanan ko. Nagluluksa ako sa dahil nakunan ako. At dahil sa'yo yun, dahil sa stress ko sa'yo. Ha? Nagbago Ayoko naman na. ako eh. Saang parte? Ha? Saang banda? Nag-diskarte para kumita. Alis na ako, uuwi na ako sa mga magulang ko. Napakababaero mo, Troy. Ang dami mong ka-chat. May WhatsApp ka, may Telegram ka, may Instagram. Ang dami mong ka-chat. Iba-ibang lahi. Ano, Mr. United Nation ka ba? Ha? Ha? Hindi, Mr. Worldwide. Mr. Aray ko. Ayoko na talaga, Troy. Ayoko Hindi, na. alam mo yung Andyan na technician, yun yung mas babaero, hindi yung mga DJ. Namamahid ka pa. Andyan na yung Grab sa labas, aalis na ako. May. Ayoko na. May, mag-usap Ayoko tayo, na. May! May! Nagkahiwalay po kami ni May, Angkol at Tita. At nung nagkahiwalay kami, doon ko po na-realize na nagkamali na naman ako at bumalik na naman ako sa aking pagiging babaero. Sorry, Lord. Pero may nakilala na naman akong panibagong babae. Basic. Sa pagkatao ni Claudine. Sorry, Lord. Pero this time po, na-in love na po ako. At ipinangako ko po na magbabago na talaga ako.
Claudine. Troy, Ano? mahal mo ba talaga ako? Oo, mahal kita. Talaga, anong kaya mong gawin para sa akin? Lahat, Claudine. Iiwan ko lahat ng mga chicks ko basta para sa'yo. Marami kang chicks. Dati, ngayon wala na, ikaw na lang. Chick Miss, na lang. ako na lang. Ikaw lang, mahal kita, Miss, Claudine. dahil dyan, ibibigay ko sa'yo to. Talaga? Virgin pa kasi ako, kaya ikaw ang nararapat. Talaga? Claudine. Claudine. You're the color of my blood. You're the cure. Two months na akong hindi dinadatnan at Buntis ka? ako. Talaga magiging tatay ako? Na naman? Ako? Kasi Marami ka bang... marami naman ako anak sa labas, pero alam mo naman yun. Alam eh. ko naman yun, pero Oo, talaga pero alam ko natutuwa talaga. ka na magkakaanak sa tayo. Oo. Ibig sabihin, seryoso ka sa akin at papanagutan mo ako, Oo Troy. naman. Talaga, mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Going out tonight changes into something red. Her mother, Ang kolatita, she never ibang babae or ibang klaseng babae si Claudine. Napaka-irresponsable niya. too fast. Moon is breaking through her hair. She said, Nanganak po siya pero hindi niya inaalagaan ang anak namin ng maayos. this is all that she really wants. Ang ingay ng anak! Ang ingay ng anak ko! Anak ko! Agay! Si Buman, agay! Tumahimik kang baby ka! Uy! Anong ginagawa sa bata? Tumahimik ka! Kita mong inaayos ko yung kulay ko eh! Ang ingay mo! Agay! Kukurutin kitang bata ka! Uy, tama na! Anong ginagawa mo? Ang ingay kasi! Walang kaklas-klas yung anak mo! Bata yan. Ba't mo pinapatulan? Ha, Claudine, anong Alam klase mo, ka? manang-mana sa'yo yung anak mo! Napakakanal! Ako kanal? Kita nang nag-aayos Ikaw? ako ng kilay, Ha? hindi pa pantay yung kilay ko! Papasosyal ka? Tapos alam mo namang... Babe, may darating akong Lazada. Huwag ka na madaldal dyan. Pakibayaran muna. Ano? Oo. Alam mo ba dalawang trabahong ginagawa ko? Nagraradyo ako sa umaga tapos nagka-club DJ ako sa gabi. Tapos ipambabayad mo lang dyan ay yung gatas ng anak natin. Tignan mo ang taas ng laglat ng bata. Una! Shut up! Una, ang pagkakasakit ay natural na pinaminan. Hindi ko yan ginusto at hindi... Pinominan ka pa? Sa pinominan? Pangalawa, Pag-sure diya! alam nga namang magtrabaho kami ng anak mo. Ikaw talaga ang kailangan magtrabaho. Ha? Alam nga namang ako. Ganun talaga. Kailangan maging provider ka. Kapal na mukha mo. Asa-asawa ka, anak-anak ka. Tapos kapag may Lazada ako, susumata mo ako ng ganyan. Binuntis-buntis mo ako. Magtiis ka. Tumahimik ang bata ka. Silent! Teka lang. Napaka-irresponsable mo. Tingnan mo yung anak natin. Nagkasakit na lahat. Inuuna po rin yung sarili mo. Ha? Hindi ko inuuna Ang sa sarili ka! May pamagbuwag ka! Kapag Maghiwalay tayo! Pag pumangit ako, mambababae ka, kayo nagpapaganda ako dahil sa'yo to. Wala na akong panahon mang babae. Nagtatrabaho ko sa umaga. Nagtatrabaho sa gabi. Matutulog na lang ako. Kilala mo si Ate Nora, kausapin mo siya, maniniwala yun sa'yo na hindi ka nang bababae. Magkakampi tayo dito, anak. Maghiwalay na nga lang tayo. Pero huwag ka mag-alala. Susustentuhan ko yan si Onin. Yung anak Ako, natin. yung pambayad ko na Lazada. Yung mga makeup ko. Yung ba yung inuuna mo? Makikipaghiwalay na ako? Yung pambayad pa ng mga online shopping mo? Bahala ka sa buhay mo. Maghiwalay na tayo, ha? Ikaw pa makikipaghiwalay. Ako na nga yung binuntis mo, kapal na mukha mo. O di sige, maghihiwalay tayo. Pabarangay kita, sustentuhan mo kami. Oo, susustentuhan ko yan. O sige. Nagkahiwalay din kami ni Claudine ng Cola, tita. Di ko na po alam kung kailan ka magseryoso. Saka naman,
bibigyan ng babaeng iresponsable. Nawala na po ako ng pag-asa sa pag-ibig, Uncle at Tita. Pero, may binigay na naman si Lord sa akin. Classmate ko po siya nung high school, si Cheryl. Nung una ay nagchat-chat lang po kami. Nagtatrabaho po siya sa Hong Kong, sa medical field. Nagkaintindihan at nagkaunawaan. At nagkita kami nung umuwi siya sa Pinas. Tagal na nung high school, no? Hindi ka nagbago. Napaka-charming mo pa rin. Sabi ko na eh. Mukha kang chick boy. Uy! Tawag ngayon yun ng mga bata ngayon, fuckboy. Oo. Ano, ilan na panganay mo? 5. Ay, As expected. alam mo naman yun, sinabi ko naman sa'yo, may anak ako sa Manila. May anak ako sa Davao. May anak ako sa Cebu. May anak ako sa Qatar. Parang restaurant, May anak din ako sa London. Maraming branches At international, ang lupit mo Hindi, talaga. yung mga nanay kasi nila nag-abroad na rin. Tapos dinala yung mga bata. Pero nagsusustento naman ako eh. Eh, tanongin mo yung Oo, naniniwala naman ako. classmate natin si Brian. Wala yung uso na yung ganyan. Hindi na ako nagugulat sa ganyan. Open-minded ako sa ganyan. Eh, gusto ko lang magpasalamat sa'yo, Cheryl. Saan? Dahil, akala ko kasi, wala nang tatanggap sa akin na babae. Bakit naman? Sipag mo kaya. Tsaka mabait ka naman. Kilala kita since high school. Kala mo lang yun. Eh, since high school kasi marami na kasi nangyari sa buhay ko eh. Dami na. Kaya, nung sinabi mong tanggap mo ako, tsaka sino pa ba ako maging choosy para hindi ka tanggapin, di ba? Kahit alam kong hiwalay din kayo ng asawa mo. Sabi ko nga sa'yo, uso na yan, di na yan nakakagulat. Tsaka malay mo, yung mga pagsubok na yung relasyon na yung kailangan natin pagdaanan para kasi tayo talaga para sa isa't isa. Para magkatagpo tayo at marami na tayong matutunan at maging matured. Ngayon lang ako nagkaroon ng peace of mind na, alam mo yung may karelasyon ka pero hindi halata na may relasyon kayo. Hindi ka pressured. Salamat ah. Siguro kasi marami na ako natutunan eh. Ayoko na maghigpit, ayoko na, alam mo yun, matured na ako eh. Ay, teka. Sasampa ako sa barko ha. Cruise ship. Ay, oo. Go. Uy, masaya yan. Mag-enjoy ka ha. Huwag mo akong Talaga initin. supportive ka. Yung iba, ayaw nila eh. Pero ikaw talaga. Eh, paano tayo mabubuhay kung di ka magtatrabaho? Paano di ako magtatrabaho, di ba? Ano ka ba? Wala sa akin yan. Basta, enjoy mo yung buhay. Life is short. Mahal kita. Ha? Mahal kita. Mas mahal kita. Talaga? Salamat. Ano? Chill ka lang. Chill lang. Salamat, Cheryl. Mahal kita. Mahal kita. Kailangan na bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!